Sino yun? Fake lang, fake. Fake lang yun. Fake lang, sir. Fake. Fake lang. It's a fake. It's a fake. It's a fake. Huy, cut! Done. Akala ko ikaw yun. Ay, wala. Wala ba yun? Ano ba naman yan? Ay, lakas! Woo! Ate! Ayos ko. Nagpalit na ako ng career. Cameraman na ako. Labas na, hindi ako na pala sinasabi. Ayos ko. Sensya kami. 5'4", 5'4". 6'5". Hindi na.
Dalawa. 7-5, dalawa. Lupit ng pasa, no? Kala ko nakalapit si Mike eh. Lupit ng pasa. Idol! Wala ako sa pay kaya napasa. Michael to Michael. Drive. Pass to Olan. Olan. Jump shot. Rebound by Lebron. Lebron. Drop pass to Otep. Intercept by Olan. Lapit mo naman. Doy drives. Rebound by Michael. Michael pass to John. John on the ball. Pass to Michael again. Pass to LeBron. LeBron to John. John drop pass to husay. Easy shot by Otep. 7. Ang bola ay na kay Doy. Narinig ang sinabi ni Jan. Si Jan. Op! Pasa kay Michael. Michael jump shot. Rebound by last touch. Natawa ako, tinirahan ka tuloy. Ang lupit naman nun. Mga signature ng Mendoza move. Score 9-5, 9-6. 9-7. Pinasa kay Michael. Michael jump shot. Rebound. Oh, last touch by Siso. Hop. Last touch para sa Lebron. Lebron to Michael. Michael to John. John spot. Rebound by Michael. Get the ball. Yo. Ako nang maliit eh. Na kay Michael ang bola. Tinira. Nakuha ni Lebron. Lebron jump shot. Run. Nakuha ni Siso ang bola. Ipinasa kay Doy. Kay Michael. Up. Drop pass. Up. Nakuha ni Lebron.
9-8. Idol, idol. 9-8 tayo, siya na lang. Abutan na. Yun. Nip, may top board. Tapos yun, naano ako sakit. Kay Jan ang bola. Tinira sa gitna. BJ on the ball. Akalain mong nag-exhibition pa. Oh, crossover. Hindi. Alahawi si PK, amen! Amen! Awi! Dinipensahan lang yata yung bola, dinipensahan lang. Sinasadya mo, DJ. Sinasadya pa sa'yo. First Jan 1-9. Ang ganda naman. Quick release. Ha. Ano yung words na yun? Papaul? Papaul. Yan na, nagkakaigpitan ng laban. Pinasa kay Garnett. Garnett, jump shot. Nothing but net. Nothing but net. Kevin Garnett, nothing but net. All 9 na, no? Pares 9 na, di ba? Pares 9. Michael. Michael to Michael. To Doy. Op. Hinahanap ang kakampi. Op, tumira. Ipinasa kay Olan. Op, drop pass. Ganda ng pasa. Ang lupit. Alang-ano ko, dalawang kapre. 1-0-9. Lumusot ang pasa mo, boy, ah. Lupit, ah. Diyan, nakay Jan ang bola. Nagdi-dribble. Nagwa 1-on-1 na sila. Bantayan na. Op, nagkaroon ng nag-switch. Op. Hindi tumama. Last. 1-9. In favor of Uno. Naka BJ ang bola. BJ versus Doy. Binabantayan siya ni Doy. 1-on-1. Dribble. Op. Ang lupit naman nun. Pumasok yun. Hindi lang nakuhaan sa camera. Ang bilis eh. LeBron James yun eh. 1-0. Last. Malupit na depensa kay Doy. Oop! Uy! Sayang yun. Kevin Garnett. Rebound by LeBron. Naghapit na si LeBron. Si Jan. Tinira ni LeBron. LeBron for the tie. 1-2-3. 1-2-3. LeBron. Overtime. Nakay Doy ang bola. Drive. Pass to Olan. Olan for the jump shot. Nakay Jan ang bola. Drive niya. Pinasa kay Garnett. Garnett to Jan. Walang bantay. Oops. Outside by Otep. Pawisan kami. Pawisan na ako. Pagod. Zero ha. Tagal din lang. Michael, ang bola to Olan Banares.
Mike, bola. Drive. Drop pass to Siso. Simon. Rebound by Michael. Pass by Olan. Quick release. Outside. Lots. Replay. May video naman eh. Replay. Nesa ka na lang, replay. Pag Maya na lang para malaman. Diyan, nakay dyan ang bola. Ipinasa kay Otep. Otep to... Pinasa kay Lebron. Kay Garnett. Drop pass to Otep. Foul by si... Game, makikita yan sa video mamaya. Sinong ano? Nakaidoy ang bola. Drive. Rebound by Siso. Nakuha ni Michael. Jump shot. Rebound ni Michael. Ulit. Pasa kay Doy. Reviews. All zero pa rin ano? Pareho pa rin itlog. Kevin Garnett. Pop, nakuha ni Siso. Finger roll. Uy, sayang. Jan for the cleans. Rebound ni Mike. Ilag sa bola. Ilag sa bola. Siso. Olan. Nirap binigay kay Doy. Yun. Ganda naman nun. Libre. Not counted. Wala pa sa area nasa area of responsibility pa. Binabatay na. Alala, kahit mababantay ko, pupuli mo lang ako. Masyado mababa kasi. Masala hindi kayo. Matangat ng konti. Maka-score. Wala score, di ba? Wala pa, 0-0 pa. Lupit ng games. Binabantayan na ni Olan. Pinasa kay Jan. Drop pass to Otep. Ano ba yarns? Michael. Wow. Lupit. 1-0. Tindi ng laban. Si Lebron ang tumira nun. Lebron, kaway. Lebron, kaway. Yan, yung si Lebron yun. Malalayo nyo! Olan, nilalapit ang bola, nilalayo ulit. Naghahanap na mapapasahan. 1-on-1 by Michael. Ang bantay si Michael. 5 seconds na lang na remaining. Time clock.
Pinasa kay Michael. Yes, si Michael lang pala. Mahigpit na ang labanan. All one. Tumatawag ng play si Jan. Oh, play number 1. Play number 0. Si Lebron. Nahanap si Otep. Oh, Nick naman yun. 2-1. Play number 2 yun. Pumasok eh. Michael. Si Olan. Nakuha ni Siso. Ganda naman ang pasa nun. All 2. Straight to 5. Straight na yan. Oh, straight na yan. Straight to 5. All 2. Oh, straight to 5. Diretso na yan, diretso. Yun, nagsasawa na daw si Otep sa loob. Sa labas na daw. Jan, nakadyan ang bola. BJ, number 23. Pinasa kay Jan. Oh, rebound ni Michael, malupit. Oh. Nakaidoy ang bola. Ganda ng pasa. Uy, libre. 3-2. Diyan ang bola. Pinasa kay Mike Garnett. Otep. Rebound. Masipag. Parang si ano. Pasa pala yun. All 3. Uy, pumasok. Time out, Trep. Sabihin niya, time out. Gawa tayo shot play. Ikaw, doon ka. Ito yung timeout nila. Kaya lang malabo yung video ko. Meron na ngayon. Meron na. Wala kang interview? Sir, anong masasabi niya sa laro? Ang masasabi ko ay, happy. Happy. Nandun ko. Lebron, di ka dito. Sir, anong masasabi mo, sir? Mahigpit ang labanan, mahigpit. Mahigpit, sir? Sige. Pero lupit, Ito, malupit, Masipag pagtatalon to, Siya na, Paano kami? Lakas ng uno. Lakas na uno. All 3 na, no? All 3, Pinasa kay Michael, kinuha ni Olan. Lupit na rebound, monster rebound. Pinasa kay Jan, libre. Tumunog. Hindi, papasok yun. Masagad. Kay Michael ang bola.
Ang lupit nun, hapit. 4-3. 4-3, lamang na sila. Last yan, straight yan. Pick and roll daw. Play number ano yon? Oy, pinilit. Ang lupit. 1-1 na yan. Defense. Best offense and best defense ang kailangan. Tinatauhan na si Michael, oh. Yan, oh, kita mo, oh. Ito. Si Otep ang dadala ng bola. Si Jan, na kay Otep. For the win! For the win! Ang lupit!